Hello po mga bro, ako po si DJ Tungsten at welcome po sa ating channel. Sa video po natin ngayon, mag-unbox po tayo ng ating bagong unit at ito po ay ang Samsung Galaxy A71. Isa po siyang mobile phone na mayroon ng 5G fastest resolution technology, 6.7 Super AMOLED display at 128GB internal storage. May octa-core processor at 8GB po ang kanyang RAM. Mayroon din po siyang 4 na camera. Ang first camera po niya ay 64 megapixel main camera. Second camera po ay 12 megapixel na mayroong 123 degrees ultra wide cam. Ang third camera po niya ay 5 megapixel macro cam. At ang fourth camera po niya ay 5 megapixel depth cam. Sa harap naman po niya, mayroon po siyang 32 megapixel na front camera. Ang battery po niya ay 4,500 mAh at gumagana sa Android 10 operating system. So bubuksan po natin ang kanyang box, titignan po natin kung ano yung mga kasama niya sa loob at i-perform na rin po natin ang kanyang startup settings. So wag na po nating patagalin mga bro, umpisa na po tayo. Sorry, it's DJ. You can get some. So ayan mga bro, ito na po ang ating unit, ang ating pong mobile phone. Tingnan na po natin kung ano yung mga kasama niya sa loob. Okay, dito ka muna. Okay, so kasama po niya sa loob ay ang ating pong charging cable. Ito po ay type C to type C. Ito ka muna. At ang kanya pong earphone. Ayan. Black po ang kanyang kulay. Kanyang earphone. At ang kanyang fast charger. Nakalagay po dito, mga bro. Ayan po, nakalagay po. Super fast charging. So, ibig sabihin, itong charger po na ito ay fast charger po siya. Ayan. So, ang kasama po niya sa kanyang box ay ang kanyang charging cable na double type C, ang kanya pong earphone, at ang kanyang chargers. At dito naman po, yun po ang kanyang susi. Tingnan po natin. At ang nasa loob ay ang kanyang back cover. Ayun po, may iso siyang back cover. Ayan. So, libre na po siya. Back cover niya. Lagay po muna natin dito. So kasama rin po ang kanyang quick start guide at ang kanyang manual. Ngayon may Arabic, mayroon pong service network card at warranty card. Ayun po, magkakasama po sila dito. So dito naman po tayo sa unit. Tanggalin na po natin ang kanyang case. Ayun po. Ayan. Okay. Ayan. Power on po natin siya. Ayan.
A few moments later. So ayan po mga bro, ito na po yung ating unit, naka-power on na po siya. Pasensya na po kayo kung hindi ko na po naipakita kanina yung complete settings niya. Kasi po mga tanong po niya doon ay mga email address, mga Google account, o nagtanong po siya doon ng mga passwords. So bali ito na po siya ngayon, ito na po yung complete na power on setup niya. Bali bubukas po tayo ng isang application dito para po makapasok po tayo dito sa loob ng ating cellphone. So mga bro, andito na po tayo sa loob ng ating mobile sa pamamagitan po ng isang application na ipapakita po natin ang mga activities na ginagawa natin dito sa loob ng ating mobile. At ang application po na yon ay ito po, ito pong X recorder na to. Ayan, meron po siyang kakayahan na ipakita sa atin kung ano yung mga binubuksan nating application, at very useful po ito kung nagkakaroon tayo ng mga demonstration at mga ipinapaliwanag na mga bagay or mga application. So kaya ko po kayo dinala sa loob ng ating mobile ay para i-verify po natin ang yung nakasaad sa resibo na 128 GB po ang kanyang memory, at mayroon din raw po siyang 8 GB na RAM. So i-confirm po natin yan, titignan po natin siya dito po sa kanyang settings. So ayun po ang kanyang settings, bubuksan po natin yan. Ayan, so pasok po tayo sa settings. Ayan, so dito po sa settings, para makita po natin yung memory at RAM na yon, nandito po siya sa device care. Ito po, device care. Ayan po, yung nag dark po na yan. Ayan. So sa device care po, ayan po, kita po natin yung ating hinahanap. Ayan, mayroon po siyang 128 GB na storage at 8 GB RAM po mayroon siya sa kanyang memory. So sa dalawang itong hinahanap natin, confirm na po natin na tugma po yung nakasaad doon sa resibo at dito sa ating mobile. So ang isusunod naman po natin titignan ay ang kanyang battery. Kasi po ang nakasaad po sa resibo, ang battery po niya ay mayroong 4,500 mAh. So i-confirm din po natin yan, titignan po natin siya dito sa ating about the phone. Ayan po, buksan po natin yan at bubuksan po natin ulit itong battery information. Ayan po. So dito po, kita po natin dito sa battery capacity. Ayan po, nakalagay po dyan 4,500 mAh nga ho yung battery niya. So ibig po sabihin ulit na tugma po yung nakasaad doon po sa ating resibo. So ayan mga bro, na-confirm na po natin ang kanyang memory, ang kanyang RAM at ang kanyang battery. So mga bro, susunod naman po natin ay ang kanyang camera. So titignan po natin kung paano siya kumuha ng video at kung tugma rin yung nakasaad sa resibo na mayroon siyang 64 megapixel na camera. So bubuksan po natin ang kanyang camera. Ayan po, itry po natin ang kanyang video. Ayan po, video mode po tayo. Ayan. So kita po natin dito sa may parting itaas, mayroon po dito nakalagay na option. Ayun po, yun po yung kanyang ratio. I-try po natin ang ibang ratio. Try po natin ang full ratio. Ayan, so para po siyang naka-zoom or naka-close up. So mga bro, gusto ko pong malaman nyo na kung ano po yung nakikita natin dito sa video ngayon ay ito na po yung actual na footage or ito na yung actual na kuha ng ating camera. So try po natin mag-recording. Ito po ay ang, ayan po, full ratio po tayo. Ayan po, sa video po tayo. Ipo-focus ko na lang po ang buong surroundings at tignan nyo na lang po kung gaano siya kalinaw. Ayan po mga bro. Ayan.
Ayan, naging model pa po ang ating mga mobile holder, ang ating mga gamit. Pasensya na po kayo mga bro, ito po ay sample po lamang para po makita natin ang kanyang camera, kung gaano po siya kalinaw, kung kukuha ng coverage. Ayan po. Ayan po mga bro, kung gaano kalinaw ang kanyang screen, nakikita nyo na po sa ating pong model na ganito, Samsung Galaxy A71. I-try po rin natin tingnan ang kanyang photo, ano siya kumuha. I-try po rin, sige, full ratio po muna tayo. Full ratio, i-try natin kumuha ng picture. Ayan. At try din po natin buksan yung nakuha niya na photo. Ayan po. So ganyan po siya kalinaw mga bro. Try naman po ulit natin kumuha ng photo, palitan ng ating ratio. Try po natin ang 3:4 ratio. Ayan po. Ayan, 3:4 naman po ang ratio na to. Okay. Check po natin ang kanyang kuha. Ayan po mga bro. So mga bro, nandito na lang po ang ating video. Sana po ay maging useful ang mga impormasyon at kaalaman na na-share natin sa video na ito. Paki-like and share nyo na lang po ang ating video at paki-subscribe na rin po ang ating channel. Thank you for watching po. Paalam!